saw this other guy surfing as well, wearing a Squid Game mask. It was weird, but like it was also cool and fun at the same time. Kahit ako nag-surf na nakamas. Ano, tawa ako ng tao, sabi ko, ngayon ako nakita ng ganun. Nakilala lang sa line up, nakamas, nagulat po kami. Bigla lang po siyang lumitaw. Mag-surf na nakamas. Solid, natatawa ka na lang talaga. After featuring different places in the Philippines, now brings us to the northeastern part of the country. Wow! Where locals are eager to welcome their guests. We are currently here in Baler, Aurora. As well as excited to answer any visitors' questions. Baler? Never heard of it. What is it anyway? Baler to me is it's a surf town na very local pa rin yung feel, which is what I'm looking for. Na dati I had with can I say? Dati I had with Siargao. Ang Baler po para sa akin is home. Pag pumunta po ako dito sa Baler, dito nyo malalaman ang sarap pala mabuhay. Wow! Kung na-stress ka na po sa buhay mo dyan sa inyo, punta ka lang dito sa Baler, chill lang po kami dito. Para sa akin, ang Baler ay dito mo makikita ang kapayapaan. At syempre, dito mo makikita ang magandang kalikasan at malinis na hangin. Ang Baler sa akin ay dinadayuan siya ng mga turista. Kasi napakaganda dito na sa Baler. Tapos mabait din yung mga locals, katulad namin. Ang Baler para sa akin ay napaka-solid talaga pag sa turista lamang. Daming tourist spot kasi na makikita sa Baler ay nawala sa ibang lugar. This is also the birthplace of surfing in the Philippines. Cool, we love surfing. But what makes Baler unique? Base po sa alam ko, may mga nag-shoot po dito ng mga Americans about war. So they were able to actually check also na may alon pala po dito sa Pilipinas. Kaya po, nasimulan po yung surfing. Wow! And we are currently now in rivermouth, or we call it secret spot. Dinarayo siya ng mga surfer dito ng lokal. Na kumbaga, sa panahon ngayon, ito lang nagana na spot. Very windy and difficult for us to surf everywhere else. So this is a really good spot. It's a little bit sheltered and there's not so much wind. Really? So your fave surfing spots are? Charlie's Point. So it's a long right pa kanan po na alon iyon na mahaba. Favorite spots for to surf? Sa Baler, rivermouth, very good. Stoke na stoke. Ano lang siya, kahit malaki, even if overhead, maabot ng ganon. My favorite spot here in Baler, rivermouth and cemento. Great. Ako naman po, paborito kong laruan dito sa Baler ay Rolling Point po, sa tapat po ng Area Surf Camp, at sa cemento po. Sa Jaos, Bigisit. Kasi mas mabilis talaga siya basahin, tapos mas maganda yung bigay ng alon sa amin. Yung Jaos yung pinaka-paborito ko. Siyempre, katabi lang yun ng kalsada, ng highway. Wow! Ang favorite ko is yung ito, secret spot saka yung Jaos. Kasi beginner friendly. Sa malalaking lugar, magaganda din ang spot doon, pero mas solid din sa cemento. Maganda yung alon, maganda yung view. Itong rivermouth, tapos cemento.
Okay, so you're almost get drowned, but you still continued. Why? The reason why I fell in love with surfing, because the very first time I stood up on my board, I felt like it was really for me. And then that at the same time, it actually frees my mind every time I'm out in the water. Maganda siyang exercise at saka lagi ka na-expose sa araw, sa iba't ibang klaseng tao at saka iba yung klase yung saya pag naka-ride ka ng wave. Grabe yung high niya. It's a very natural high when you're up there and you're standing and you're riding. It's a feeling like no other. Sabi nga nila, stoke. Yun talaga yun. Stoke. Ang masasabi ko lang po, sobrang saya po mag-surf. Walang hihigit sa saya kapag nakasabay ka po sa alon. We came here to Baler because it's just open, and personally it's my first time, so I was very excited. We are from La Union. We live there. In general, La Union waves are very good for longboarding. It's a different experience surfing in La Union, and it's also a different experience surfing here in Baler. And it's fun to experience both types of waves. Masarap mag-surfing. Kasi wala habits mo, kuhan. Yung sa body mo, sa body fitness mo, magagalaw mo lahat ay nandun na yung exercise. Yun, parang nabibinat lagi, hindi lang yung nakaupo ka. Sakay ka na sa alon, masarap sa pakiramdam, stress reliever. Basta mawawala yung problema pag nandun ka na sa dagat, ang maiisip mo na lang kumuha ng alon, makasakay sa alon, magawa mo yung gusto mong gawing tricks. Yun, napakasarap sa pakiramdam, malilimutan mo kahit ano, kahit lahat ng mga paligid mo, lahat ng ingay, kasi maririnig mo na doon yung tunog ng alon na kung saan dinadala ka sa kalayaan. Any idols? Sure you have. Ito naman sa, kumbaga surfing, siyempre di mawawala yung magkaroon tayo ng idolo. Tulad ngayon, idolo ko sa ibang bansa, si Italo. Kasi yung galing niya, pareho pa kaming goofy. Dito, idol ko pa rin siya, si Pot. Kung tawagin dito sa, taga-Castilla, taga dito sa rivermouth. My idol is Joel Tudor and Rod Machado. Ang idol ko naman po sa surfing ay si John Jump Lawrence ng Hawaii. Siya po ay 2 times world champion. Idol ko si John Del Ramos. Ito siya. Sobrang galing niya. Siya nagtuturo sa akin. Tinutulak ko niya pala ako. Tapos ngayon, pareho na kami na gagawang tricks. Ngayon, mas malaki na siya sa akin. Mas malaki na sa kanya ngayon. Pero idol ko siya, idol. Kaya ako dahil iniidolo ako ng local surfer. Kung ano man yung nalalaman ko, binabahagi ko sa kanila. Dahil kami lang din naman dito, mga surfer, mga tutulungan. Ang idol ko po sa international, Italo Pereira from Brazil. Sa local, si Will Sanchez from Baler. I take it that you can do some surfing tricks at least? Meron din naman akong natututunan na mga konting tricks. Kumbaga, bottom turn, yan yung iikot mo yung katawan mo. And sometimes may barrel, pag sobrang quality yung alon, na-barrel na kahit sa alon. Sobrang quality. Barrel. Ang barrel po, yun po yung nasa loob ng alon. Habang umaandar ka. Sarap yun sa pakiramdam. Ang favorite na tricks ko po ay unang-una, off the lip. Yun po yung talagang maalas 12 parang korosan. Wow! Tapos yung cutback naman po, yun po yung babalik ka tapos off the lip mo ulit. Tapos yung snap naman,
yung wawasakin mo yung alon. Tapos yung floater naman, hindi umiibabaw ka dun sa alon habang naandar. Aerial 360. Yun po yung umiikot. Favorite tricks ko sa surfing is spray of the lip, floater. Ang spray po ay ilalaro po natin yung board para umispray po siya. So Baler has some kick-ass competitors? Noong 2018, yun, may competition. Sumali ako, tapos nanalo ako ng isang beses. Tuwa-tuwa ako, nanalo ako. Sumasali lang kami ng mga competition and maaaring ipang laban sa Olympics at maging isang ganap na Philippine team or sa SEA Games. Kung napapansin niyo sa amin, damit kami yung Team Baler na pupunta ng Samar. Sana pa manood kayo ng live and supportahan niyo po ang Team Baler sa gaganapin po na surfing competition. Everywhere in all of the surf spots here in the Philippines, competitions are usually being held everywhere. Now we have a Philippine team from all over the Philippines, and then they're competing internationally, and the Philippines is on the surfing map internationally now. So more and more local talents are being discovered because of these competitions, and you know, get together and surf together, and you know, it's just a fun event. All in all. As the competitors gave their insights about the competition, there's only one remaining surfing competitor to be interviewed. However, he is currently a guest on another show. Hello beauties and nerds, once again welcome back to the Not So Ordinary talk show. My name is Emba. And I'm Becca, and this is The Beauty and the Nerd. Becca, so the next guest of ours is probably the one that I'm the most excited about. A #1 junior ranking in the whole Philippines, and who is also in the Philippine surfing team nowadays. alright, without further ado, let's welcome Alan. Hi Alan, welcome to the show. Tapos ang idol ko sa international is si Kelly Slater, Dandan Torrens, Medina, Carlos Herrera, marami pang iba. So I hear that you are going to El Salvador for the ISA surfing competition. Wow. So when are you going? What's your feelings towards it? Are you excited? Yes, and I'm very happy. Ang kasama ko po sa El Salvador ay ang Philippine team, tapos si Manager Roy Angara. Okay, that's awesome. All right. Thank you so much, Alan, for sharing your insights about the surfing in the Philippines. Thank you. As the surfers conclude answering these questions, they gave their final thoughts about this documentary. So kanina po, I was out in the water, minding my own business, and then nakita ko po yung drone. Syempre po naka-feel po ako ng excitement kasi drones are not really much in here in Baler. Wala masyadong nagsushoot po via drone dito. So it's an opportunity for me, so that's why I went ahead and took a lot of waves. And I was like, oh damn, I should get more waves. I should papansin para makuha na. Kita ako may drone. Astig, sabi ko try ko mag-surfing kasi sa totoo lang ang mga surfer pagka may camera yan, mas gusto nila mag-surf kasi siyempre makikita nila kung ano yung makikita, kung ano yung mali nila sa mga ginagawa nila, sa mga tricks nila mali. Tapos kapag nagkakaroon ka pa ng kuha na retrato na maganda talaga, tapos lalo yung nandun sa nasa malaking mall, or kahit yung tricks mo lang nakuhaan, napakahalagang bagay na noon. Kung mga surfer, parang lumalakas lalo yung confidence niya na gawin lahat ng gawin niya. Kasi wala namang masama kung papakita mo yung laro mo sa kanila eh.
matutuwa na kami pag nabidyohan kami. Hindi kami katulad nung iba na may mga sariling camera, may sariling GoPro, ganun, drone. Sino kaya yung nagdo-drone? Sana may kuha ako. Tapos, tumakay ako sa may shore, tapos bigla na lang may lumapit sa akin. Ay, gusto ko sumama. Eh, game lang naman ako sa kahit ano. Sige! And then I saw this other guy surfing as well, wearing a Squid Game mask. It was weird, but like it was also cool and fun at the same time. Medyo parang weird. Kasi bakit? Bakit may nakamask? Pero I mean, diba, whenever floats your boat, kung enjoy ka naman, wala ka naman, hindi ka naman na-drop in, ganon. Nakita ko nag-surf na nakamas. Wow! Ano, tawa ako ng tawa, sabi ko, kung hindi ako nakita ng ganun. Nakilala sa line-up, nakamas, nagulat po kami. Bigla lang po siyang lumitaw, yung pala po, ano po siya, mahilig din siya mag-surf. Yun, beginner lang din siya. Gusto ko lang siya na matulungan mag-grow din yung surf ability niya. Ayun, pinaram ko siya ng longboard. Natuwa ako sa kanya. And I found out na the guy pala that was wearing the mask was an indie documentarist. So nalaman ko, yung tao pala na responsible for this documentary is si Pinoy Geek Adventure. And ang trip niya is to travel around the world to try new things. And ngayon, yung trip niya is to surf using different masks. So yun ang trip niya. Magsisurf na nakamas. Solid, natatawa ka na lang talaga. Kasi wala pa nakakagawa dito sa balong mundo. So ngayon, gusto po niya kami makausap about sa insights namin about surfing. He documents people in different places. He's here today to document our surfing community in Baler. Ulat kami kay Kuya kasi gusto niya aming survey para sa documentary ito. At natutuwa naman kami kasi nakikilala pa lalo ang Baler dahil sa yun, nung nalaman kong gagawin pa lang itong film, ako sobrang saya. Siyempre, ikaw pala yung kasama ka pala sa short film na yun. Steve. Hira lang po yung ganito yung buo ng kami. Tapos tatanong tayo, interviewin kami na kung anong the best sa surfing. Talagang solid. Kakasya lang ako dito, tapos biglang may tumawag sa akin. Gusto niya daw ako interview kasi nakita niya yung laro kanina. Yun. Yun, masaya kami para sa nandito siya sa Baler, Aurora. Maganda po itong opportunity na to para mapakita po namin kung anong meron talaga sa Baler. And he's going to LOKAL. Yeah, so we will see you there when he comes to visit us, and looking forward to showing him around Korea. I understand that you also part of the Pinoy Geek Adventure, who is currently right here in Baler, doing a documentary of the surfing in Baler. So, can you describe how it's working with him? Pinoy Adventurer is nakakatawa. Oh, that's because we actually have a tie-up or some sort of a collaboration with him. So, any interesting about him? Nakakatawa siya kasi hindi ko lubos maisip paano niya nagawang magsusurf na iba yung mukha niya. Nakamaskara talaga siya. Oh, really? That's interesting. Totoo yun. Nakamaskara siya. Nag-filming doon sa may dagat. Tapos nung pagdating ko dito, nakikita ko siya diyan sa baba kanina. Ayun pa rin, nakamaskara pa rin siya. Hindi ko maintindihan kung paano niya iniinom yung in-order niya. And tanong ko siya, bakit ka nga ba nakamask? Tapos, ang sagot niya, Hi everyone, my name is Marie Cabell and I free surf and I love to shoot people surf too. My name is Leslie Hernandez. Ako nga po pala si Mawin Marco, and I like surfing. Ako si Mark Aguila. Ako naman si Clifford Dumasak. Ako nga pala si Philip Neri. Hi,
Hi, my name is Kat. I'm a beginner to intermediate na surfer. Ako po si Alex Quiroporto po. Mahilig po ako mag-surf. Ako nga pala si Jake Molo, Cemento Locals. Ako ay Guest Criminology, Tubong Baler. Ako po si Jandel Ramos, local surfer ng Baler. Ako si Ranger D. Bruto. Nakatira ako sa Ascot. Hi, I'm Segura. I'm Rod. Surf, also surf. I also, that's why I shoot myself na nasasabihin ko. Hindi, documentary naman lang. Ayusin ko na lang kuya, wait lang. Ayusin ko na. Charot ka kasi na charot eh. Yun. Wala ako. Then yun. Nakalala mo. Ay. Nakalala mo. Tingnan mo na. Tally mast, yung sa money heist. And nakon... Squid game. Ay, sa money heist. Nahanap po ng mga taong sawi. Sa video na to. Bakit? Ayaw mo na. Dito na po kami sa Baler. Dito na po kami sa Baler pinanganak. Dito ka lumaki. Dito rin kami madalas na teka saan nag-interview dahil teka pwede ulit Ano mag-cut? Mainit! Yung mata mo hindi lang kita. Ay, Minutes na, 5 minutes. gutom na ako Uy, yan na! Favorite spot for surfing? Blink. wala okay Ano naman boy? Strand lang boy, strand lang sabi mo. Why are you here? I'm sorry. Action! yeah go ahead ulitin mo natin yung weather natin tangin na napakalaki ang